Baga mapasawang kami nga ito sulahan, updang ko di pagpa-clearance nga. Baga mapa enroll. Totoo, I feel you, at mga kag-anak, ano, totoo yan at mga barayda na eskwelahan, uniform, school supplies. Itong mga nagkakagaramo kita itong pangutang, oy, kunhain-hain intalon manuhuram, pastilan, I feel you. Ah, kaya ano? Tak anak ko nakup-kup mawara na takpan ni platan, totoo bibiling ko dayon. Ginawa sa anay kita kaya tuloy papaklearance to siya. Dili talaga yung maiwasan tat mga sugad ano. Pipili mo sila ako. Kanapal kitang karanon. Kali na ano timo nga kuan? Bislano, ano to ning ngaran? Edgar. Mano Edgar. Oo. O gino pa rin, alaga daw tatay Edgar ano, hay kana ako eh. Di ako Burayan si... Burayan. Oo. Wala di adin 30. Salamat. Malas patron mga abrido na ay pa kami talo man yun to, ano ba yun eh. Ay, thank you para kita kaninang pagkani baga nagdadali kita. Thank you. Uy ay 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 uy ay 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 ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is July ano pa to? July ano? 19, 20, 24. Time check alas 11 na. Mamay kala ito. O mapasawang kami takbatos. Magmumotoron ta diri pa kaya pagkapusiton handle. Kakulok nagbinero bisikleta diri baga medyo pag practice ba. Diri pwede pa mapilot takamot. Bangin liwat baga simprit paghawid. So magkukan la kami laland trip. Charot. Okay, naka-aeroplano kun na. Oh, kumusta ka mo? Uy, ngayon di dahakuan ha plaza no, baga Batikot August 1. Duna Cruz anak. Ano kun tun mga crashes an una era Cheryl Cruz. Duna Cruz. Yan ang August 1, opening salbo. Oh, baga may daguging kay mga raw baga mo tat bati yan na di da plaza. Oo, tahala nun, kaya baga utod-utod lang ito storyahon. Baga mapasawang kami nga ito sulahan, updang ko di pagpa-clearance ngan. Baga mapa enroll. Totoo, I feel you, at mga kag-anak, ano, totoo yan at mga barayda na eskwelahan, uniform, school supplies. Itong mga nagkakagaramo kita itong pangutang, oy, oo, itong mga nagkakagaramo ba, kunhain-hain intalon manuhuram, pastilan, I feel you. Oo, uy, abilabot taton mga panalipdanan kung hinot baga maruyag, signal ako. Oo, ha? Okay. Nagbubugiyot yan ano, itong tanawan. May kala ito, sugad ka kuan na ano. Uy, sulibang ko, ika-upat ba kita, ika-5. Ika-6 nga most kuan mga municipality, mga riko kuno, richest town in Leyte. Ang nangunguna ang Burawin, oo. Ang nangunguna ang Burawin. Ano dolat may dito Burawin? Kay 150 something. Anira, ano ba itong income? May kala ito ano? Oo, Congress Tanawan. Oy, adin optical clinic. Sangkay. Nakita ka ba akon? Madaparap batim paniplaton ha akon ngan maraot. Ano pa din ginuhulat? Pa-check up na. Nabaunag optical clinic. Pasayeros para airport. Dalan din niyo. Pero diretso Seoul. Maray traffic. Traffic din eh. Ato ko nito, malangan ko nito kay. Oo. Traffic.
Bado, inin, diri kita yung pwede pumalitin aircon nga auto. Suka-suka ka. Takbato. Kalabok. Man, nakaon ka dun. Kaon ka? Ha? Ato? Kana? Dere na. Meron yan nala. Oo, hindi pwede takbato sa magkuhan. Mag-aircon ban. Sunod papaparong tater ko. Pagik. Papananampak na kita. Oo, makadiyarin kita. Para sa NTF clearance yan. Oo, dollar. Ah? Kaya ano? Oo. Uy, mamad maging didiri. Ano? Kaya mapasan ko. Tak anak ko. Nakup-kup. Panulagsalan niya kumupkup. Talon. Ang bata niluro mawala na itang paniplatan. Totoo. Bibiling ko na yun. Yan na. Yung tutungoyan na liwat ako. Pwede tayo niling po. Ah, sige. Ano no? Okay. Dali ha. Pusa na natin sa signan. Ginawa sa anay kita kaya doon papakliran si ano kusya. Talo niya laga so kita na good. Tinitagdidihin ko ang tinapay. Dili talaga yung maiwasan tat mga sugad ano. Ano? Ako kayong karanon? Kikilimos lang ako. Kana pa kitang karanon. Oo, sige. Kana didi. Oo, upudha ako na di man didi. Masulod na ako, yan na pala. Nagpakabusag gihap. Oo, busag. Kadi na ano tayo mga kuan? Bislano, hanit marasa din eh. Kanan, ikaw gihap. Charot. Hala daw, sige na hanap ano. Dadi, tagpira di. Tag city, tala, maduha. Siyamada. Wadi, maduha ito nga na di. Man, marasa din eh. Tagpira di. O sige maduha. Duha. Oo, pares lagi bitong paggigawas. Charot. Baka ka man ni Hernali. Ano ka na nair? Senior high, tapos na. Very good. Ano ito ngaran? Edgar. Mano Edgar? Oo. O gino pa rin. Alo, gado tatay Edgar ano. Hay, kana ako eh. Di ako Burayan si... Burayan. Oo. Wala, di adin 30. Salamat si... Hala, sige, hinaya. Salamat, Hernali. Salamat, Hernali. Tay, hinaya. Tay Edgar. Wala ko mga song kay puro si kuan. Puro tatay Edgar man. Tatay Edgar mo gyapad to. Maalas patron na. mga abrido na ay pa kami talo man yun to. Ano ba yun eh? Naghinulatan mga masay. Actually ako in college. Amo to na nag-style na pa-enroll ako. Nagtitikang ng klase. Parang pag-clearance nakadanan mga maestra di natutuya pag linatlanat. Sawa ko no. Ay, thank you. Para kita kaninang pagkani bago nagdadali kita. Thank you. Ala naman, mauli kami. Pares kayo maglipon tamulo yan at ang pagkita yan at tao. Fried chicken. O pila-pila na yan, tigang-tigang na rin na kita tanawan. Pinakong pa yung natakbatos. Again, thank you. Entusiasm. Pero yan, banyak maglibot niya gabi. Again, this has been your friend from another stars. Uy,
Ininiubos ng sangkay. Pakiton nyo. Siya pinanggugutom. Magluyat ka. Magluyat ko ang function niya, no? Ala. Yan, bago kita maglibot na rin niya gabi.